Good afternoon mga idol. Ito, i-vlog ko lang yung ano namin, swimming. Ito si Tanod ng Kalawakan. Kasama kami dito. Ito si Tanod. Ito dito kami sa sa Green Nature Pates, San Mateo, Rizal. Ayan si Inang Yaya, nakalimutan na yung whitey niya. Ito si sa vlogger na pamangkin ko si ano yung pangalan ng whitey mo, Day? Julian Boyser Vlogs. So, dito sila nagpapalamig sa Ito mga idol, ikutin ko lang yung resort saka yung mga falls nila. May mga idol, daming naliligo. Grabe mga idol. Puno yung swimming pool. Ito mga idol. Mga idol. Tuntua yung mga bata. Ito yung slide nila mga idol. Mataas din naman. So mga idol, ikutin ko lang. Maghahanap tayo ng sexy mga idol Maghahanap tayo ng naka one piece. Vlog lang ako, be. Vlog ka? Oo. Bakit sakit ang bilis? Voting ko lang ito mga idol. Maganda rin dito kasi mapuno eh. Wala init kahit tanghaling tapat, pwede ka mag-swimming. Hindi ka iitim. Yan sila mga idol. Mga idol. Daming tao. Sabado kasi ngayon kaya medyo marami. Ikot lang ako mga idol Mga idol, ang daming puno. So mga idol, may mga kubo-kubo sila dito. Tapos pwede na. Pwede nang dito lang, hindi naman overnight. Ayan. Yung mga idol. Yung mga idol. Okay naman yung nila, shower. Maganda naman. Mga idol. Ito kasama
Malit lang din pala to mga idol. Hindi pala siya kalakihan. Mga idol ah. Pero okay na rin kasi ano, sarap dito, walang init kahit summer. Yung mga idol, may ano pa dito, may resource pa, may ano pa ulit swimming pool. Ayan. Tapos dito mga idol, malaki din mga idol. Kala ko maliit lang. Ayan. Meron pa silang ano, basketball court, covered court mga idol oh. Masarap maglaro dito pala bago maligo o kaya pagkatapos maligo. Yung mga idol. Ito yung court nila, ganda, ang ganda ng court mga idol. Ito, malaki, malawak. Ayan. Kaya lang nakatali yung net eh, bawal yata maglaro. Tapos na yung pandemic pero nakatali pa yung net. Sarap maglaro dito mga idol. Ayan. Dito mga idol, may ano din sila, billiard table. Ayan. May billiard table din. Ikot pa tayo mga idol. Dun sa may mga ano, sa may mga table lang. Ay, mga table nila tag 500 pesos lang yung ano, rent. Pwede ka ng table lang kung konti lang naman kayo, pero hindi kasama yung entrance na 150 po yata, 150. Ayan. Ayan o mga idol, marami ding table lang. 500 pesos ang rent sa table. Ayan, ang dami din sila dito mga idol. Tapos malilim kasi oh, ang daming puno, walang ikainit-init. Ayan. Ayan mga idol oh, talagang parang ano eh, virgin forest. Ayan, may post din itong malit mga idol para sa pang baby, mga bata. Lakas ang tuktok mga idol. Ayan mga idol.
idol. Ito yung ano, ito yung cottage namin mga idol. Ito yung mga kasama ko mga idol. So, ito yung pagkain namin. Yan, nagiinom sila. So, yan, may video okay kami. Ayan. Mga kasama ko mga idol. Ngayon, sila na Tony, okay lang ba? Ito birthday kasi ng pamangkin ko kaya nandito kami. Ito mga idol, nag-iihaw pa sila. Ihaw pa ng liempo. Sige mga idol. Stop ko muna yung pag-vlog. Naikot ko na buong resorts. Tatagay muna ako. Sayang yung daming pulutan eh. Yeah. Samantalahin ko na mga idol. Sayang yung libre. Yung mga idol. Bye bye. Thank you for watching mga idol.